anigin dadasig nga Mayor han Maricon nga Bungto han Arteche, the Honorable Roland Boy Ibardoni. Aniyak pa Panis and Vice Governor han Sinirangan Samar, Governor Maricar Gutisan. Vice Governor Maricar Gutisan. Sa panahon ay kultura inikat ko mga marino di sa pinapapasiglo at lumabay di rin sa suman at mga waray kapabinda tinapon isanunan kay makupay luman turan sa kasarayaw pagpapanayon habis ang bagong dinasyon ulat sa dati tinapon at ngayon bestigin ka sa naman di mo makikit at ulat sa katukan kanit ang alitan ay kung pinimawala papamapino at sarayawan ay ulat sa kulang at lahat at kalimayan ulat sa nakakarip mo isang iinsikat hinapon tabi na ang mga karumato ulat sa alpakong kasayawan ay kung ikaw ay matukahan sa kaiwaray at kalugian kaya di mo abilidad ay pagsayaw mga kasangkayan at aton matanon visionary mayor at Maricon nga Bungto ang Arteche, Honorable Roland Boy Ibardoni. Anya Panis at Vice Governor at Sinirangan Samar, Honorable Maricar Gutisan. Sa dipan-dipanin, anak pasarayaw lang kita ang kalipayan ng karesuhan ikpadahil sige at ang itong igaraga kung bukos pa ito na ito pagmasunod na at ang anak na kay bakit masunod ka na dalangin pagsayaw at lugar na puransa at tawagahan na mo kinahangayos ka dali akay masunod pa sa kapapasok-pasok at tunang tingakan ayaw pinapakita ng anak kaya mga urat uluan mahimos na hindi kahigayo kaya kapag hinay-hinay ka pa basta nakaupunahan ka at kusunan na ilungin yung mga kalaga sa isang kay ayaw paunin para diri ka maalbansik ang aragan imong ibanan kundi matuman at yung karuyan sa kamay oras pa hindi kami kumakalitan ka tirahin pati kurong-kurong ayaw pag-aurgi. This is Arteche Town Fiesta 2024. Arteche Eastern Samar, Waray TV. Subscribe. Ay ano na ini kaman haangkot nagsiring kahato na ako na kanibig maot ay ano tiglalatan pagbukahan na iba na panagimong desisyon alam mo na siya man at iyong karunggan matungod ako nga kita na duhain at umulat isang ikot masama at itong akong tughan kakaraw ko na lang pero kung mahihimong inay kung saan ka umayak akong yung bisan pangkuti ay lang karuyak mo inay nga magpanis kita pagsayaw bisan panagimay na kung arayo ka na ayaw hinalimutin at mga kalipay natin sa muhatang Salamat, salamat, Mayor Juan, Bungsugan man and Vice Governor Maricar Gutisan. Inotro ko si Mayor at tanan nga proceed siton atin kita yan ang gabi ini nga tanan para nga to simbahan.